For today's video guys ay mag-aayos tayo ng isang PC. Ang problema nito guys ay lagi nagahang. Kaya ngayon guys ay magpapalit tayo ng hard disk. SSD na ang gamit natin guys. Ito yung ating papalitan guys. Yan. Ito yung kanya SSD. At ito yung ating ipapalit guys. Brand new ito. Kung magpalit tayo ng SSD guys ay kailangan nating samahan na rin natin ng formatting para ma-install natin siya ng bagong operating system. Ito guys, ikakapit na natin. At ngayon guys, lalagyan natin siya ng OS gamit ang ating bootable USB. First boot na natin guys yung ating bootable USB. Para doon mo na mag-boot yung ating operating system. Ayun guys. Tuloy-tuloy na ito kasi naka first boot ng ating USB. Ang nilagay pala natin guys ay Windows 11. And guys, nandito na tayo sa installation ng OS. Saglit lang ito guys. Wala pa ang 30 minutes tapos na ito. At ito na guys ay malapit na matapos. Thank you for watching guys. Tuloy lang.